Salamat. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Karawan mo ngayon! Karawan mo ngayon! Anong karawan? Birthday mo ngayon! 61 birthday mo! 61 years old ka na! Kailan ng girlfriend mo? Sir, blue candle sir! Yung lighter! Ano naman karawan ngayon? Birthday mo ngayon! Kaya nga, birthday mo ngayon eh! Mahirap. Blue your candle. Blue your candle! Blue your candle! Ah. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Sir, kick mo sir! Blue your candle. Blue your candle sir! Blue your candle! Blow! Blue. Wow! Kainin mo sir! Pakainin mo! Kainin mo! Wow! Busin mo! Sino to? Oh, galing pa to sa Kwan! USA! Kunin mo na to! Sino to? Birthday mo ngayon! Kaya kaalis na kami! Uwi na kami! Sino yan? Kiss me. Oh, kiss mo! Happy birthday to you. Tara! Bigay mo na yan sir! Bigay mo na! Bigay mo na! Sa'yo to. Oh, sino yan? Tara! Tara! Happy birthday! Ma'am, ay sir. Ma'am, excuse me po. Ikaw si Brenda, ma'am? Dili. Si Mirna! Ako si Myrna. Si Mirna sir! Si Mirna to! ito yun. Ito yan! Ito yun, oh. Mirna! Happy birthday! Yay! Sa inyo na to, ma'am. Sa inyo dalawa. Ano yan ni sir, ma'am, para sa'yo? Oh. Ilang years na to sir? 10 years 10 years. anniversary. 10 years anniversary. Kay sir to galing Grabe. ma'am! Ang sweet nyo naman dalawa. Diba May sir? Diba pakik sir? pa. Sa'yo yan? Sa'yo yan? May pakik pa, no? Grabe. Oh, si Kabalo? Di niya alam pala. Para sa'yo talaga yan, ma'am. Meron pang bulak na. Ibigay mo. Sir! Hold me now, touch me now. I don't wanna live without. May spaghetti sir! Magkainin Bakain, sir! bakain mo, Kainin mo! Kainin! Oo. Ihipan nyo. Sabay. 10th anniversary! Ang sweet. Yung ngiti sir! Yung ngiti sir! Ay, lala. Okay na. Kiss! Kiss! Kiss me in the morning. Isa ba! Alam ko! Oh, pakainin mo, Kiktay. Pakainin mo. Dito tayo, oh. Dito na ha. Alas naman kami ha. Ano ba masasabi mo ma'am? Ano bang masasabi mo? Ano ba masasabi mo? Salamat. Inandaan ka ni sir! Salamat. Magbago kailan nasan may ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kayang ako'y hagkan at yakapin? Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung maputi na ang tulad mo. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Sa'yo na to, te. Te. Bigay mo na, ante. Sige, salamat ate ha. Alis na kami. Alis na kami. Akin to.